Annyeong 친구! Ako si Kriss, ang kasama mo sa pag-aaral ng Korean, and welcome to Korean with Kriss. Ang topic natin today ay kung paano sa Korean ang 5 W and H questions. Who, what, when, where, why, and how. So yan yung pag-uusapan natin ngayon. And before we proceed, kung bago ka pa lang or wala ka pang background sa pag-aaral ng Korean at kung interesado ka talagang matutunan ang Hangul, I suggest to learn the basics first here. Step 1 po yan sa pag-aaral ng Korean at doon mo malalaman kung paano i-pronounce at basahin ang alphabet ng Korea or ang Hangul. At kung galing ka na doon, let's start! So, ang una ay 누구. 누구 o sino? 누구세요? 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 누구지? 누구지? Ginagamit ito madalas kapag kinakausap mo ang sarili mo. 누구지? 누구? 누구? 이 사람은 누구예요? 이 사람은 누구예요? 이 사람은 누구예요? 아, 이 사람은 제 친구예요. 친구 means friend or kaibigan. So ngayon, let's learn some vocabularies muna in relation to family. So ang una ay 아빠. 아빠. Another word for father is 아버지. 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 Next is 엄마. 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 Another word for 엄마 is 어머니. 어머니. Ang Korean word naman for grandma is 할머니. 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 Ang Korean word naman for grandpa ay 할아버지. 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 Next is ay ang Korean word ng older sister or ate ng isang babae ay 언니. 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 And then, ang older sister ng isang lalaki ay 누나. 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 Ito madalas nating naririnig sa K-drama. Older brother ng isang babae or kuya ay oppa. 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 Ang tawag naman sa older brother ng lalaki ay 형. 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 Ang susunod ay muot or ang Korean word for what. So sample sentence is 무엇을 좋아합니까? 무엇을 좋아합니까? 좋아하다 means to like. So if you want to ask to someone what does he or she likes, in Korean is 무엇을 좋아합니까? 무엇을 좋아합니까? Another example for 무엇 is 이것이 무엇입니까? Simply, ano to? In Tagalog. For example, 이것이 무엇입니까? 가방입니다. So ngayon naman, let's learn some simple vocabularies sa mga bagay na lagi nating nakikita or ginagamit sa pang-araw-araw. So ang una ay notebook. Kung ikaw ay estudyante, lagi mo itong gamit araw-araw. So notebook in Korean is 공책. Umbrella o payong is 우산. 우산. Electric fan sa mainit na panahon ay 선풍기.
선풍기. Cellphone. Ang lahat nito ay meron. 핸드폰. 핸드폰. Or 휴대폰. 휴대폰. Next is sofa. In Korean is simply lang. sofa. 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 And next, ang Korean ng clock or orasan is 시계. 시계. 시계, 시계. Next ay ang Korean ng chair or upuan is 의자. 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 And last, sa category na ito is ang Korean ng bed is 침대. 침대. So, Korean for what is 무엇. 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 Next term for what in Korean is mo. Mo. So, kung ikaw ay mahilig sa K-drama, alam na this. So, for example is 뭐라고? 뭐라고? Anong sabi mo? 뭐라고? Another example ng mo is 이름이 뭐야? 이름이 뭐야? 뭐 먹을래? 뭐 먹을래? 라면 먹을래? 라면 먹을래? Another word for what in Korean is 무슨. 무슨. Sample sentence is 무슨 말이야? 무슨 말이야? 무슨 말이야? 무슨 일 있었니? 무슨 일 있었니? Next is Korean word for when is 언제. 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 Sample sentence is 언제 만날까요? 언제 만날까요? 만나다 means to meet. So, 언제 만날까요? In Tagalog is kailan tayo magkikita? 언제 만날까요? Another example is 언제 왔어요? 언제 왔어요? kailan ka dumating? 언제 왔어요? 오다 means to come. So, 언제 왔어요? Sa Tagalog ay kailan ka dumating? 언제 갈 거야? 언제 갈 거야? Ibig sabihin, kailan ka aalis? 가다 means to go. So, 언제 갈 거야? 언제 갈 거야? Ibig sabihin, kailan ka aalis? 언제. 언제. So ngayon naman, let's expand more ang ating mga vocabularies with common verbs. Ang una ay 가다. 가다 means to go. Next is 자다. 자다 or to sleep. And then 공부하다. 공부하다 means to study. 공부하다. 기다리다. 기다리다 means to wait. And then 이야기하다. 이야기하다 means to talk. And then 주다. 주다 means to give. 받다. 받다 means to accept. 먹다. 먹다 means to eat. 먹다. 마시다. 마시다 means to drink. 마시다.
말하다. 말하다 means to speak. 말하다. 보다. 보다 means to watch or to see. 보다. 운동하다. 운동하다 means to exercise. 운동하다. And then the next one is ang Korean word ng where is 어디. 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 For example, 집에 어디예요? 집에 어디예요? 화장실에 어디예요? 화장실에 어디예요? 핸드폰이 어디 있어요? 핸드폰이 어디 있어요? 가방이 어디 있어요? 가방이 어디 있어요? 어디. 어디. Ngayon guys, let's learn vocabularies about naman sa mga lugar or establishments. Ang una ay 미용실. 미용실 or salon. And then ang Korean word for bank is 은행. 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 Korean word for school is 학교. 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 And then ang susunod is beach or dagat is 바다. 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 And then ang susunod ay bundok. 산. 산. Korean word for bundok is 산. And then airport. Korean word for airport is 공항. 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 So, quick review tayo guys. Tingnan natin kung naalala nyo. 이 사진은 어디예요? 학교예요. 이 사진은 어디예요? 네, 은행이에요. 이 사진은 어디예요? 네, 바다예요. Okay, let's move on guys. Ang Korean word for why is 왜. 왜. So sample sentence is 한국어를 왜 배우고 싶어요? 한국어를 왜 배우고 싶어요? 배우다 means to study. So, 한국어를 왜 배우고 싶어요? Ibig sabihin, bakit gusto mong mag-aral ng Korean? 왜 그랬어? 왜 그랬어? 왜 그랬어? 왜 매일 핸드폰만 해? 왜 매일 핸드폰만 해? 공부 좀 해. So, 왜? Korean ng why is 왜. Next is Korean ng how is 어떻게. 이거 어떻게 했어요? 이거 어떻게 했어요? 시장이 어떻게 가요? 시장이 어떻게 가요? 어떻게 알았어요? 어떻게 알았어요? 어떻게 means how and 어떻게 means what should I do? Same lang sila ng pronunciation at kung mapapansin mo, magkaiba sila ng spelling or paano yung pagkasulat. 어떻게 is short for 어떻게 해. 어떻게 how and 어떻게
means what should I do or what am I gonna do. Example nung pangalawang otoke is kagaya sa akin, itong bago lang, nakalimutan ko ang password ng account para makapag-register ako ng Korean class. So, if you will use otoke in this situation, 어떡해. 비밀번호 잃어버렸어. So, that's it guys. To recap, what in Korean is muot, 뭐, 무슨. Who is 누구. When is 언제. Where is 어디. And why is 왜. And how is 어떻게. So that's it for today's video guys. Kung nakatulong man ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. At i-click ang notification bell para lagi kang updated every time may bago tayong video. Annyeong!